Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ipapakita ko po sa inyo kung paano titingnan yung contribution sa PhilHealth. Yung kung nagtatrabaho ka, kung nahuhulugan ba ng employer mo yung PhilHealth mo monthly. 'Di ba? Titingnan natin kung nahuhulugan ba, ina-update ba ng employer mo yung PhilHealth new. So, ayun, tuturuan ko po kayo kung paano gawin po yung wow! Kung ilang month na or hinuhulugan ni employer mo yung yung PhilHealth new. Every month ba? Ganon or magkano? So, ayun. See, tingnan natin. Ayun na. Chrome. Research po natin ang PhilHealth. Ayan, PhilHealth. Then, to online service. Then, meron ditong member portal. Dito, tapos, may electronics. May case rates research. Then claim eligibility on contribution, collection, then aggregation. So, dito tayo sa member of portal. So, ayan, login natin. So, ayan, ilalagay ko lang po yung ID number ko. Kung wala pa kayong kung wala kayong account pa dito, mag-login lang po tayo or gagawa po tayo ng create account. So, kung meron akong account, ipopost ko muna. Login po muna natin. 18. Ipopost ko muna. So, ayan. Ilalagin po lang natin. Login. So, ayan. Makikita na po natin dito. Ayan. Employer or less independent. So, ayan. Information dito lang yan. Tas lalagay po natin dito some employer information. So, ayan. Dati ko less of independent. Lang po yan. Tapos dito po natin sa premium contribution. So, ayan. Makikita po natin yung kung ilang buwan or month binabayaran ng ating employer. So, ayan yung sa akin. Ganyan lang po. Yung premium contribution po natin. Which is, select po natin yung month. Kung January, ganyan. Kasi, yung mga 2020. Try ko. Search. So, ayan, wala kasi hindi ako nagtrabaho dati. Kaya walang hulog. From January 2021, research mode natin. Wala rin. January 21. January 2. April 21. So, ayan. Research po natin. Wala din. Try natin March. Ganun pa rin. March, January, ganun. Oh, ayun. 150, 150. Hinuhulugan. Ito kasi hinuhulugan kasi number of 3 months lang. Nagtrabaho ako January to March. So, 3 months lang. Kaya, ganun. Ang lahat ng lahat ng contribution ko, makikita nyo dito kung ilan yung inuhulog ng yung sa akin, which is 150, pero parang parang hati kayo ng employer nyo. So, let's it. Ganun lang po. Pwede nyo i-print yung MDR nyo. Ayan. Open. So, ayan. Ganun lang kadali. I-print lang yung MDR nyo. It's a fraud! So, ito na yung kalabasan ng print ko. Ayan. Yung sa akin, galing kasi ako ng Barcelona. Sorry, Regal del Sol. So, ngayon, nandito ako sa Cabuyao, Laguna. Pwede nyo na i-print. Kung halimbawa, hindi kayo makapunta ng hospital, tapos emergency, pwede nyo i-print dito. Hindi na kayo kailangan pumunta ng PhilHealth. Ipa-print nyo lang. Ganun lang. So, see? So, ganun lang po kadali. Paano nyo malaman yung contribution nyo sa PhilHealth nyo? Magkano na yung ilang buwan? Ganun lang po kadali. Tapos, pwede nyo pong i-print yung MDR nyo. I-save nyo, din i-print nyo lang. Ganun lang po. Halimbawa, may emergency, tapos hindi kayo makapunta ng PhilHealth, tapos gusto nyo kumuha ng MDR, pwede nyo lang sa sarili imprint, ganon, para hindi na kayo pupunta ng PhilHealth office. Ewas pila-pila po, ganon. And thank you for watching, and subscribe and get notification para ma-notifies kayo sa aking vlog. Thank you!